Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayon ay masasaksihan natin ang pagkilala sa mga batang nagkamit ng karangalan sa iba't ibang larangan ng paaralang elementarya ng Palatiw sa taong pangpanuroang 2019 hanggang 2020 na may tema Sulong Edukalidad, Pagtaguyod sa Kinabukasan ng Bayan. Upang formal na simulan ng ating palatuntunan, sabay-sabay nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas na susundan ng awit panalangin na may pinamagatang Batang Anak. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, telas ng sinangalan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, kuya ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong bagaw, ay hinatang tulad, awit sa paglayang minamahal, ang islang ng matawad mo'y tagumpay na naghihindig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidinig. Lumalang araw ng walhaging pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Tataman ako, ang nais ko'y ipadama sa'yo, O Diyos, ang aking pagpupurit, pagsamba. Tataman ako, mag-aalay sa'yo, ng awit na papuri sa kalwalhatian mo. Tataman ako, ngunit aking ihayag na ikaw, Jesus, ang kaibigan ko ng lahat. Bata man ako, ngunit sa puso ko'y ganap na umiibig sa'yo. Tapat mo Bata man ako, pagyayamanin ko ang bawat salita na nagbubuhat sa iyo. Sa aking paglaki ay sisikapin ko, lakaran ang landas na sa aking kalooban mo. Bata man ako, ngunit aking ihayag na ikaw, Jesus, ang kaibigan ko ng lahat. Bata man ako, ngunit sa puso ko'y ganap na umiibig sa'yo. Ngunit sa puso ko'y ganap na umiibig sa'yo. Nagmamahal sa'yo. Bata man ako, piling ko sa'yo. Ngayon naman, ating pakinggan ang pambungad na pananalita mula sa ating masigasig at masipag na punong-guro, Binibining Jean P. Manayan. Sa ating butihing barangay captain, Kapitan Heriberto Guevara, sa ating mga guro,
sa ating mga kasama sa paaralang Palatiw, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Bagamat nararanasan natin ang pandemya sa ating kapaligiran at nakikita natin ang maraming bagay na hindi kanais-nais na nagaganap sa ating paligid, subalit hindi ito dahilan upang hindi natin kilalanin, ipagdiwang ang tagumpay na nakamit ng ating mga mag-aaral. Ang recognition natin ito ay bilang pagkilala sa ating mga mag-aaral na sinikap, ginawa ang lahat upang maipakita ang kanilang galing, ang talino, ang pangunguna sa klase, upang sa gayon, makamit nila ang isang mabuting kinabukasan, bunga na kanilang mabuting pag-aaral. Sa mga batang gagawaran ng pagkilala, isang mabunying pagkilala, congratulations po sa inyong lahat. Alam namin kung paano ninyo pinagsikapan ang inyong pag-aaral, alam namin kung paano ninyo pinagbuti at ipinakita ang inyong galing. Sa loob man at sa labas ng inyong silid-aralan, sa mga sumali sa ating mga paligsahan, nanalo at hindi, kayo pa rin ay mga panalo para sa amin. Sapagkat kayo ang kumatawan para sa paaralang elementarya ng Palatiw. Para sa ating mga magulang, alam naming higit ang kasiyahan na inyong nararamdaman. Pagkat nakikita ninyo na nagtatangumpay po ang inyong mga anak. Sana patuloy pa rin ang gawin ninyong pagtulong, paggabay sa inyong mga anak. Dahil ang lahat naman po ng ito, kung hindi sa inyong gabay, ay hindi rin naman makakamit ng ating mga mag-aaral. Sa mga guro na naririto, maraming salamat. Natapos muli ang isang taon, ang school year 2019-2020, bagamat alam nating hindi ito natapos sa pinakamaayos na paraan. Alam natin na ginawa natin ang lahat para maibigay natin ang pinakamabuting pag-aaral sa ating mga mag-aaral. Muli, maraming salamat sa inyo at sa hinaharap nating pag-aaral para sa school year 2020-2021, sana ay magawa natin na lahat ng ito ng maayos at sa kahit panong paraan ay may pagpatuloy pa rin ang karunungan ng ating mga anak. Maraming salamat po sa inyong lahat. Isang mensahe ng pagpupugay ang ibabahagi ng ating butihing kapitan, kagalang-galang Heriberto M. Guevara. Araw sa araw na ito, mga magulang, guro at mag-aaral. Ngayon po ay araw kung saan bibigyan natin ng parangal ang mga kabataan o natatanging mag-aaral ng Palatiw Elementary School. Napakamakasaysayan ng araw na ito sapagkat sa unang pagkakataon, ngayon lang po tayo nagkaroon ng gantong recognition day na virtual. Dahil tayo po ay nakikipaglaban sa pandemya ng buong mundo o tinatawag nating COVID-19. Pero hindi po ito magiging balakid para hindi natin sila bigyan ng parangal. Sa taong ito, nakikita ko po ang pag-asa. Buhay na buhay po at malinaw na mayroon pong patutunguhan ang bansang Pilipinas, partikular po ang Barangay Palatiw. Katulad po na nabanggit ng ating bayani, si Gato C. Rizal, na nasa kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Sana po, doon sa mga bibigyan ng parangal o mga natatanging mag-aaral ng Palatiw Elementary School, sana po ay huwag po natin biguin ang ating pambansang bayani, ang ating guro, magulang at inyong kapitan, na buhayin po ang pag-asa, buhayin po ang diwa na sinasabi ng ating pambansang bayani na nasa inyo po ang pag-asa ng ating bayan. Sa ngalan po ng Sangguniang Pambarangay ng Palatiw, ito po ang inyong kapitan, Bobot Guevara. Mabuhay po ang mababang paaralan ng Palatiw. Dumako na tayo sa tampok na bahagi ng ating palatuntunan, ang paggagawad ng medalya at sertipiko. Achievers Award, Grade 1. Tristan James D.L. Labagis, Caleb Russell C. Cruz, Kevin Elvis A. Chua,
Serge S. Kapuyan. Achievers Award, Grade 2. Zia Trixie May T. De Leon. Nigel Ken M. Ferolino. Daisy Jade A. Angay-Angay. Rumayel Ann S. Validio. Bella Desiree D.V. Medina. Liana Denise M. Rodrigueza. Ray Jacob G. Maningo. Jinro G. Bondok. Charlotte Faye S. Marquez. Achievers Award, Grade 3. Joey Paul F. Salamanca. Asen Claude C. Kilang. Rain Casey L. Arani. Freya Lay L. Dima Felix. Princess Berlin J. Agaton. Lian Angelila P. Leachon. Bea Angela G. Hakaba. Jandy Yel L. Lafamia. Achievers Award, Grade 4. Francesca Beatriz A. Amaro. Princess Yena V. Tianyo. Alimor C. Ventura. Krishmel R. Bukayan. Princess Colleen L. Magusib. Rose Candice C. Enriquez. Sabrina Kim D. Rivera. JV A. Mendoza. Margaret E. Reyes. Janine T. Filomeno. Micaela M. Ibadlit. Erica Tricia B. Montefalcon. Anexa Neil B. Odonio. Kent Ruji L. Coronado. Kirsten Ziona L. Bartolome. Chanel N. Dakanay. Lian Zaina T. Bantolino. Kristen Joy L. Noliaga. Rian Cassandra S. Sanchez. Achievers Award, Grade 5. Janina Therese Escobar. Johaira M. Lawi. Aliyah May C. Areglo. Arjan Ashley M. Bracamonte. Christian Van D. Legada. Manunulat ng Taon. Pamela Nicole H. Domingo.
Derek F. Costiniano, Ira Shen C. De La Fera, Precious Kyla N. Milan. Magkukwento ng taon, Princess Arabel J. Agaton. Manlalaro ng taon, Glyza S. Lindio. Kid Scout ng taon, Clyde Nathan P. Angeles. Cub Scouts ng taon, Rain Casey L. Orani. Joey Paul R. Salamanca. Genrev P. Narvaez. Cody J. R. Velasco. Alimor C. Ventura. Senior Patrol Leader, Renz Yuan C. Sebastian. Twinkler ng taon, Julia Ann M. Ramos. Star Scouts ng taon, Bea Angela G. Hakaba. Lian Angelila P. Leachon. Junior Scouts ng taon, Princess Arabel J. Agaton. Kristen Nicole F. Tikiko. Ira Shen C. De La Fera. Special Award sa EPP, Kristen Nicole F. Tikiko. Reverend JCL G. Tolentino. Jason D. Tigao. Faith Ann Tubay. Princess Arabel J. Agaton. '19 Young Mathematicians Exemplar, Raven Jaisel G. Tolentino. Raven Tolentino ay mababang paaralan ng Palatiw for qualifying Team Philippines in the 3D Cup Pan-Asia Pacific International Competition, Xi'an, China, July 26 to 30, 2019. Completed and passed the NPG Training 2019-2020. Qualified to participate in the International Kangaroo Mathematics Competition. Passed and attended the MSATC in order to qualify for the International Mathematics Competitions. Awarded as the Philippine Brain Power Aspirants for the International Math Competition. Passed and attended the YMIITP for International Competition. Congratulations to Raven Jaisel G. Tolentino 2019 Young Mathematicians Exemplar. Sa bulk hire, natatanging mag-aaral sa allied classes, Samsia L. Maute, Best in Arabic Language Level 1. Janipa C. Campong, Best in Arabic Language Level 2. Juhaira M. Lawi, Best in Arabic Language Level 3. Suhaira A. Pindi, Best in Arabic Language Level 3. Aisa P. Paisal, Best in Arabic Language Level 4. Amina P. Paisal, Best in Arabic Language Level 4. Akisa P. Mamao, Best in Arabic Language, Best in Islamic Values Education Level 1. Princess A. Sari, Best in Islamic Values Education Level 1. Johani M. Lawi, Best in Islamic Values Education Level 2.
Juhaira N. Lawi, Best in Islamic Values Education Level 3. Aisa P. Paisal, Best in Islamic Values Education Level 4. And Para B. Ditangungon, Best in Islamic Values Education Level 4. Sila po ang mga natatanging batang mag-aaral sa Arabic Language and Islamic Values Education. Binabati ko kayong lahat. Shukran! Most active Red Cross Youth members: Ira Shen C. De la Fera, Reverend JCL G. Tolentino, J. Loboy G. Ramos, Princess Arabel J. Agaton, Laika T. Pilio, Mark Stephen T. Sanchez, Hailey Marie P. Panopio. Mga awit ng taon: Colinje Bercero at Lian Angelina P. Leachon. SBM Working Committee Awardee: Miss Jean P. Manayan, Overall Chairman. Miss Renelyn U. Cale, SBM Coordinator. Mrs. Evangeline G. Hakaba, SBM Co-Coordinator. Mrs. Jeline H. de Guzman, Media and Technology Coordinator. And Mrs. Jolaika A. Macabenta, Internal Coordinator. Principal 1, Mrs. Pelilia B. Vela, Leader. Mrs. Abigail E. Alfaro, Assistant Leader. Members: Mrs. Crescencia A. Lacatan, Mrs. Fezi Magdato, Miss Rodin Joy G. Bondok, and Miss Lynette C. De Leon. Mrs. Marlene T. Salceda, Mrs. Maria Arlene D. Rosales, Miss Carmina F. Vital. Principal 2, Mrs. Anna Grace R. Ang, Leader. Mrs. Mary Lou V. Kiambao, Assistant Leader. Members: Miss Sylvia S. Constantino, Mrs. Doris V. Abina, Mrs. Marites C. Hermigoso, Mrs. Fanny-Beth B. Tiico, Mr. Wilfredo R. Lavarias Jr., Mrs. Ligaya V. Grafil. Principal 3, Mrs. Diana E. Acojeda, Leader. Mrs. Bernadette B. Enriquez, Assistant Leader. Members: Mrs. Marlene T. Sarceda, Mrs. Maria Arlene D. Rosales, Miss Carmina F. Vital, Mrs. Desi D. Ignacio, Mrs. Belinda J. Agaton, Mrs. Maribel M. de Guzman, Mrs. Catherine May L. Orani, Mrs. Lenny V. Abong, Miss Elizabeth C. Ogrimen, Mrs. Jovita D. de la Cruz. Principal 4, Mrs. Cheryl B. Valenzuela, Leader. Miss Rhea C. Bukayan, Assistant Leader. Members: Miss Bambi C. Abaya, Mrs. Lani C. Cambrunero, Mrs. Sharon J. Mengito, Mr. Rodolfo D. Garcia Jr., Mrs. Telma M. Maling, Mrs. Bernadette A. Chodoro. Grade Leaders: Kinder, Miss Cindy A. Bensurto. Grade 1, Mrs. Desi D. Ignacio.
Grade 2, Miss Jane A. Zipagan. Grade 3, Mrs. Lani C. Cambronero. Grade 4, Mrs. Leia A. Prado. Grade 5, Mrs. Crisney S. Marquez. Grade 6, Mrs. Vivian U. Graham. Coordinators, English, Mrs. Abigail E. Alfaro. Science, Mrs. Mariel U. Bonifacio. Math, Mrs. Leia N. Montero. Filipino, Mrs. Vivian U. Bantigue. AP, Mrs. Ligaya V. Grapil. EPP, Miss Nalisa S. Obejero. ESP, Mrs. Maria Arlene D. Razales. Music, Mr. Sunny J. Colminas. Arts and GSP, Mrs. Maria Teresa J. Esteban. PE, Mr. Johnny D. Amores. Health, Miss Rora Cris Junevi R. Sevillano. Library, Mrs. Telma M. Maling. LR Coordinator, Mrs. Lenny V. Abong. ALS and Life Coordinator, Miss Renelyn U. Cale. ICT Coordinator, Mr. Rodolfo D. Garcia Jr. MTB and MFAT Coordinator, Mrs. Crescencia A. Lakatan. Testing Coordinator, Mr. Luke Philip Pilapil. NDEP Coordinator, Mrs. Pe C. Magdato. GOD Coordinator, Mrs. Mary Lou V. Kimbao. Twinkler Coordinator, Mrs. Hilda C. Mables. Kid Scout Coordinator, Mrs. Cristina C. Carlos. Cub Scout Coordinator, Mrs. Maria Jocelyn A. Gabito. BSP Coordinator, Mr. Gerard C. Necor. Star Scout and Digitize Ellen Coordinator, Mrs. Desi D. Ignacio. School Clerk, Ms. Rogin Joy G. Bondoc. Inclusive Education Coordinator, Mrs. Michelle S. Bansil. Sa pagtatapos ng ating palatuntunan, ating pakinggan ang pangwakas na pananalita mula kay Ginang Bernadette B. Enriquez, Master Teacher in Charge in Grade 5. Sa ating mahal na punong guro, mga kapwa kong mga guro, mga magulang, at sa lahat na mag-aaral ng paaralang elementarya ng Palatiw, isang maalab na pagbati ng magandang hapon sa inyong lahat. Sa mga nasaksihan, nakita at narinig natin sa palatuntunang ito, naway magtanim ito sa kaisipan ng bawat mag-aaral at magsilbing inspirasyon upang magpatuloy at mag-aral ng mabuti para sa isang magandang kinabukasan. Parati tayong magdadasal upang pagpalain at gabayan tayo ng ating Panginoon sa ating pagharap sa hamon ng buhay. Lubos po kami nagpapasalamat sa ating kapitan na walang sawa ang suportang ibinibigay sa ating paaralan. Maraming salamat, Kapitan Heriberto Guevara, para sa magandang mensahe rin na inyong ibinigay. Taus-pusong nagpapasalamat rin ang paaralan ng elementarya ng Palatiw sa mga taong naging bahagi sa pagbuo ng virtual recognition na ito. Hindi maisasakatuparan ang pagtatanghal na ito kung hindi sa tulong ninyo. Maraming salamat sa inyong lahat.